Sir Manuel, dito na po ba talaga ako titira sa bahay niyo? Oo, dito na. May sarili kang kwarto. Wala naman kasing gumagamit ng guest room kaya doon ka na lang. Wow, salamat po. Napakabait niyo talaga. Magpasalamat ka sa tatay mo. Dahil sa kanya kaya ako to ginagawa. Ano pong ibig niyong sabihin? Sinubukan ko yung katapatan ng tatay mo. Paano po? Sa amin na lang yun ng tatay mo. Basta ikaw, pagbutihin mo yung pag-aaral mo para makatapos ka ng kolehiyo. Hindi biro yung ginagawang sakripisyo ng tatay mo para sa'yo. Alam ko naman po yun. Kaya po pinagbubutihan ko rin talaga. Para pagdating ng araw, hindi na kailangan magtrabaho ni Papa. Magandang mindset yan. Masipag ang tatay mo kaya tumagal siya sa akin bilang driver ko. Hanga ako sa kanya. Nilunok niya yung hiya niya para mangutang sa akin ng pang-tuition mo. Nasabi kasi niya na nursing talaga yung gusto mong kurso. Pero di naman yung ino-offer sa public college sa inyo. Papahiramin ko naman siya. Pero naisip ko na marami kayong magkakapatid na pinag-aaral niya. Kaya naisip kong sagutin yung tuition fee mo hanggang makatapos ka. Napakabait niyo po talaga. Sana po makabawi din ako sa inyo. Magtapos ka para makabawi ka. Yun lang naman ang gusto kong mangyari. Salamat po talaga. Huwag kang mahihiyang magsabi pag may kailangan ka. Ilista mo na rin yung mga kailangan mong gamit at kwentahin mo para mabigyan kita ng pambili. Sige po, Sir Manuel. Ipapakilala kita mamaya kay Dana. Wala pa kasi siya. Nasa parlor pa. Siya po ba yung asawa niyo? Hindi. Girlfriend ko siya. Pero dito rin po siya nakatira? Oo. Dito ko na siya pinatira para malapit siya sa trabaho niya. Kaya nga dito na rin kita pinatira para hindi ka na mangupahan. Malapit lang naman yung eskwelahan mo dito sa bahay. Walking distance lang. Pabor na pabor sa'yo. Oo nga po. Hanika, alam ko namang mabait ka pero sasabihin ko na rin to para mapaghandaan mo. Hindi nagkakalayo ang edad nyo ni Dana. Ayoko sanang magkaroon ng gulo dito sa bahay hanggat maaari. Hindi ako sigurado kung magkakasundo kayong dalawa kasi namimili siya ng pinakikisamahan. Pero sana hanggat maaari, ikaw na yung magpasensya. Apo, sir. Huwag po kayong mag-alala. Hindi ko po kayo bibigyan ng sakit ng ulo. Mabuti naman kung ganun. O siya, sige na. Dalhin mo na yung mga gamit mo sa guest room. Mag-ayos ka na ron. Panatilihin mong malinis yung kwarto para di na kailangang linisan ng kasambahay. Kargo mo na yun. Apo, sir. Salamat po ulit. Dear Love, ako si Anika, 20 years old. Gustong-gusto kong makatapos ng college. Kaso, wala kaming pera. Di ko naman nakalaing susubukan pala ni Papa na mangutang sa boss niyang si Sir Manuel. Mayaman ang amo ni Papa. May mga negosyo siya tapos licensed architect pa. Mabait din daw si Sir Manuel kaso napakababaero. Ilang buwan lang daw tumatagal yung mga karelasyon. Labas na kami ron. Hindi naman kami dapat makialam sa buhay niya. Ang mahalaga, mabait siya sa amin ng tatay ko. Ikaw pala yung pinapaaral ni Manuel? Ako nga, ikaw si Dana, di ba? Wow, feeling close? Ma'am Dana, hindi tayo friends para mag-first name basis. Ay, sorry naman. Akala ko kasi friendly ka since hindi naman tayo nagkakalayo ng edad. Oo, hindi tayo nagkakalayo ng edad pero girlfriend pa rin ako ni Manuel kaya matuto kang lumugar. Magpasalamat ka na lang na hindi ka ginawang kasambahay dito kapalit ng pagpapaaral sa'yo. Mabait si Sir Manuel kaya hindi niya gagawin yon. Huwag kang abusada. Mabait lang talaga si Manuel pero hindi ibig sabihin nun sasamantalahin mo na siya. Wala naman akong balak na abusuhin yung kabutihan ni Sir. Aba dapat lang. Kapal naman ang mukha mo kung magiging abusado ka pa sa lagay na yan. Ang mahal ng tuition fee mo tapos may allowance ka pa. Sana man lang masulit ni Manuel yung tinutulong niya sa'yo. Gumalaw-galaw ka rin dito sa bahay. Tumutulong naman ako sa mga gawain dito.
Hindi mo lang nakikita kasi lagi ka namang wala. Ano namang pake mo? May trabaho kasi ako. Hindi ako basta-basta lang napalamunin ni Manuel. Pero sugar baby ka pa rin. Anong sinabi mo? Wala. Sabi ko mukha kang baby. Baby face ka kasi. Cute. Huwag kang ang plastic. Alam kong hindi mo ako gusto, pero ikaw yung mag-adjust kasi girlfriend ako nang nagpapalamon sa'yo. Oras na mainis ako, pwede kong kumbinsihin si Manuel na itigil na yung pagsuporta sa pag-aaral mo. Bakit ba kasi inis na inis ka sa akin? Wala naman akong ginagawang masama sa'yo. Sinusubukan ko nga na makisama ng maayos eh. Hindi ba obvious? Hindi ko gusto na nandito ka. Girlfriend ka ni Sir Manuel, di ba? Bakit hindi mo sabihin sa kanya? Para siya na mismo yung magpaalis sa akin kung kailangan na talaga. Kasi, kung siya yung magdedesisyon nun, tatanggapin ko ng buong buo. Talaga lang baka pagsisihan mo yan. Isang sabi ko lang kay Manuel, wala ka na rito bukas. Eh di, tignan natin. Sige, pero ngayon pa lang mag-empake ka na. Sure ako na hindi naman siya mahihirapang magdesisyon. Gawin mo kung dyan ka masaya. Di ko naman ipagpipilitan yung sarili ko dito kung si Sir Manuel na mismo magsasabi na ayaw niyang nandito ako. Pero sa pagkakaalala ko, gusto niyang dito ako tumira para malapit sa school. Paalala ko lang, siyang nagpapaaral sa akin. Kaya malamang, gusto niya rin akong mabantayan para makita niya kung pumapasok ba ako o hindi. Kaya sa tingin ko, hindi naman ako mapapaalis dito ng walang mabigat na dahilan. Ibang klase rin talaga yung kakapalan ng mukha mo, no? Alam kong makapal yung mukha ko, pero handa akong gawin lahat para makatapos ng pag-aaral. Hindi mo naman siguro ikakamatay yun, di ba? Kaya mas mabuti pa kung kakalmahan mo na lang. Sarap nga ng buhay mo eh. Kahit may trabaho ka, hindi mo kailangan gumastos kasi binubuhay ka naman ni Sir Manuel. Sa madaling salita, pareho lang tayong nakikinabang sa kanya. Pareho niyo lang tayong pinapalamon at sinusuportahan, kaya please, magkasundo na lang tayo. Para sa ikabubuti nating dalawa. Hindi kami magkasundo ni Dina. Halata naman na ayaw niyang may ibang babae sa bahay na hindi nalalayo sa edad niya. Tuwing wala si Sir Manuel, kung ano-anong inuutos niya sa akin, palagi niya akong pinag-iinitan. Kaya nang ma-realize ko na ganun talagang ugali niya, natuto na akong lumaban at makipagsagutan. Dahil nangako ako kay Sir Manuel na hindi ako gagawa ng gulo sa bahay niya. Sinubukan kong lumaban kay Dina sa paraang hindi ako malalagay sa alanganin. Akala mo ba hindi ko napapansin? Lagi mo kong inuunahan sa pwesto ko tuwing dinner. Pati pananamit ko ginagaya mo. Lo, anong ginagaya? Ito yung uso ngayon. Hindi lang ikaw yung may karapatan sumabay sa uso, te. Akala mo ba hindi ko alam na nagpabili ka pa ng gadget kay Manuel? Gaya-gaya ka na nga. Mas lalo pang lumalala yung kakapalan ng mukha mo. Ano bang kinagagalit mo? Hindi naman ikaw yung gumagastos. Abusado ka kasi! Yun yung dahilan! May kapalit naman lahat ng ginagawa ko. Pinagbubutihan ko pag-aaral ko para mas lalong ma-impress sa Sir Manuel. Sa ganon, di siya manghihinayang sa kada sentimong ginagastos niya sa akin. Tsaka, ano bang kinakainis mo? Di mo naman pera yun. Hindi naman ikaw yung magdedesisyon kung kailan siya maglalabas ng pera. Pinag-aaral ka na niya. Bakit kailangan pati pambili ng mga bago mong gamit? Sa kanya mo pa iaasa? Naawa siya sa akin eh. Ano magagawa ko? Private school yung pinapasukan ko, Dana. At sa klase namin, ako lang yung walang maayos sa gamit. Walang tablet at laptop na magagamit sa pag-aaral. Sinabi ko lang naman na hindi yun afford ng tatay ko. Naiintindihan naman daw ni Sir Manuel. Ikaw lang talaga yung may problema. Don't tell me. Naiinggit ka pa. Marami na rin naman siyang nabili para sa'yo, di ba? Huwag ka madamot. Hindi ka na dapat nagpapabili sa kanya. Bakit naman hindi? Basta may valid reason para magpabili. Feeling ko okay lang naman yun. Kaya please, kumalma ka lang, okay? Mahalaga, wala akong balak na landiin si Sir Manuel. Baka kasi magwala ka na sa galit pag pinalitan ka niya. Tumahimik kang buwisit ka! Piko na ako sa'yo!
Masyado ka kasing magagalitin. Siguro, takot na takot ka lang na masapawan sa paningin ni Sir Manuel, kaya ka nagkakaganyan. Umamin ka nga, Dana. Nai-insecure ka ba sa akin? Sa akin na isang hamak na estudyante lang? At pinag-aaral ng sugar daddy mo? Sino ka ba sa tingin mo para ma-insecure ako sa'yo? Palamunin ka lang. Yun na nga eh. Ganun na ba kababa yung tingin mo sa sarili mo para ma-insecure sa isang palamunin na nanlilimos lang ng tulong mula sa boyfriend mo? Napapaisip tuloy ako kung ano ba talagang kaya mong ipagmalaki. Baka naman kasi wala talaga. Kaya masyado kang threatened sa presensya ko sa bahay na to. Alam mo, kung ayaw mong masapawan kita kay Sir Manuel, galingan mo. Gawin mo siyang proud sa'yo. Diba? Gustong-gusto mong nasa yung atensyon niya? Pwes! Pag-igihan mo pa para hindi siya maumay agad sa'yo. Kasi sa pagkakaalam ko, hindi ka naman ganun ka-special para hindi ipagpalit ni Sir Manuel sa ibang babae. Nagawa kong galitin si Dana nung gabing yun. Nakuha ko yung pika niya kaya hindi na siya nakapagpigil. Hinayaan ko siyang maunang sumugod sa akin. Hindi ako lumaban. At yun ang eksenang naabutan ni Sir Manuel. May makakalmot ako sa braso at medyo namula rin ang pisngi ko sa mga sampal ni Dana. Pinigilan ko talagang lumaban kasi kabisado ko na ang oras ng uwi ni Sir. Pag naabutan niya kaming nag-aaway at nakita niyang may ginagawa ko kay Dana, siguradong ititigil niyang pagtulong sa akin. Bakit di mo naman agad sinabi na binubuli ka na pala ni Dana rito? Nahihiya po kasi ako, Sir. Kabilin-bilinan niyo po sa akin na pagpasensyahan ko si Dana. Pero hindi po siya madaling pakisamahan talaga. Sinubukan ko pong kaibiganin siya nung una. Pero nung medyo masama na po talaga yung mga sinasabi niya sa akin, sinasagot-sagot ko na rin po siya. Kasi hindi naman nagkakalayo yung edad namin. Tsaka, mas masahol pa po sa kasambahay ang trato niya sa akin tuwing kaming dalawa lang dito sa bahay. Pasensya na po kayo sa ginawa ko. Hindi mo naman kailangang humingi ng pasensya. Hindi kita masisisi na sinagot-sagot mo na si Dana. Sinabihan lang naman kita na magpasensya, pero di ko sinabi sa'yo na hayaan mong insultuhin ka niya habang nandito ka sa pamamahay ko. Alam ko naman na mabait ka rin tulad ng tatay mo. At nakikita kong may pagkakapareho kayo. Hindi siya yung tipong mananahimik lang kapag may mali kahit ako yung boss niya. Natutuwa ako na ganun ka rin. Pero, Sir, paano po si Dana? Wala na kami. Kaya wag mo na siyang alalahanin. Pero may naisip akong paraan para hindi na maulit yung nangyari. Maghanap ka na lang ng dorm o kaya boarding house na malapit sa school para mas makapag-focus ka sa pag-aaral mo. Nalaman ko kasi na tumutulong-tulong ka pa sa mga gawain dito. Tsaka mabuti na rin yun para kung sakaling may iuwi akong babae rito, hindi mo na kailangang pakisamahan, gaya ng ginawa mo nung nandito pa si Dana. Ang totoo po niyan, Sir. Naisip na rin po yan ni Papa, kaya pinaghanap na niya ako ng mauupahan. May nahanap naman po akong dorm na pasok po sa budget namin, kaya lilipat na rin po ako ron next week. Sasagutin ko na yung gastos doon. Naku, hindi na po. Kaya na po namin yun ni Tatay. Masyado na pong malaki yung naitulong niyo sa amin, kaya ayos na po yun. Nakakahiya na rin po kasi sa inyo. Pinagsabihan na nga po ako ni Papa nung nalaman niyang nagpabili ako sa inyo ng tablet at laptop. Ay, nabanggit niya nga rin sa akin yan. Huwag kang mag-alala. Sinabi ko rin naman sa kanya na kailangan mo yun sa pag-aaral. Kaya huwag mo nang isipin yun. Salamat po, Sir. Basta yung sa dorm po, kami na lang po yung bahala. Oo, sige. Tataasan ko na lang sweldo ng tatay mo para di na kayo masyadong mabigatan sa gastos. Total naman nangako akong susuportahan ko yung pag-aaral mo. Kung tutuusin, kasama naman talaga dapat doon yung matutuluyan mo para di ka na mahirapan sa pagpasok. Sir, sobra-sobra na po yung naitulong niyo sa amin. Hindi na nga po namin alam kung paano pa kami makakapagpasalamat sa inyo. Magtapos ka ng pag-aaral. Kapag naipakita mo na sa akin yung diploma mo, yun ang klase ng pasasalamat at tatanggapin ko.
Dear Love, nakatapos ako ng college. Isa na akong registered nurse ngayon kaya nakakabawi na ako ng paunti-unti sa tatay ko. Binibisita ko na lang minsan si Sir Manuel para magpasalamat. Nalaman ko rin na hindi lang pala akong tinutulungan niya para makatapos ng pag-aaral. Kaya napakaswerte namin na may tao pang tulad ni Sir Manuel na hindi nagdadalawang isip na maging tulay para matupad ang pangarap ng iba. Bibihira lang mga taong may purong intensyon na tumulong sa iba. Hindi man sila naghihintay ng kapalit, ang pinakamagandang bagay pa rin na magagawa natin ay magpasalamat at patunayan na hindi sila nagkamali sa desisyon nila. Metro's #1 Love Radio. Basic!